Unbox tayo ng inverter na replacement dun sa nasira ng aking magaling na kasama dito sa bahay. So, dati nakuha ko yun ng 980. Ito naman, sa ngayon, nakuha ko na siya ng as low as 760. So, unbox natin. Box nito. Na-small siya, nasa the box talaga siya. Tapos, hindi mo siya mabuksan kung hindi mo isarain yung yan siya, yan yung laman. Spacer lang yan. Ito lang siya kalaki. Parang malaki siya para sa dati. With spacer lang rin. Malaking box. Ito rin siya. Ganito na lang kalaki yung akin dati. Yan, ito makalog. Ano yun? Wala akong makalog. Natin. Matry din natin. Kagandahan, may battery na tayo. Instant. Tapos same position lang rin. Take 2. Buhay. Bah, mana? Try natin kung mag-supply siya ng 220. Ayan. Hindi ako na tayo correct. Yan. Plug na, tumatakbo na siya, pan na siya. Automatic siya eh. At nawala ng load or with load, matakbo agad yung pan. Katulad na ipa na tatakbo lang kapag may load. Tapos, try natin ito. Try natin itong ceiling fan. Uy! Mana? Yay! May kuryente! Yay! May gator! Okay. Tingnan natin kung malakas ako May sa car! battery. May car! Yay! May car! Yay! 12.6 yung voltage. Ito. Okay yan, okay yan. Plug na natin yung panel natin sa taas para hindi ma-discharge ng sobrang battery. Okay na, parang walang nangyari, may sunogin na ulit.